na tayo. At nasa 38, 41. Mas maganda sana kung mag 50 viewers muna bago ako mag-live eh. So, magla-live tayo ng mga units. Bababa na ako. Pabukas ako, Nol. Si Nol. Nayaan ako. Okay, 56 na. So, yan, magla-live tayo. 367 So, marami kaming sale ngayon. Units, van, sedan, SUV. Ayan, 70 viewers. Hi, 70 viewers. So, pababa na ako ng hagdan. Wait lang. 70 viewers. Magsisimula tayo sa van. Papunta tayo doon. Medyo magulo pa kasi dito. Madumi pa yung unit dahil nga under construction pa kami. So, magsimula tayo dito sa, sa Arat, 2014. So, wait lang. So, ito yung, 97 na. 100 viewers. Wow, 100 viewers. Natutuwa lang ako. Wait lang. Wait lang guys, 118, 133 viewers. Sige, magsimula tayo dito. 2014 Starex. Grand Starex siya. Automatic. 47,000 yung tinakbo. Top of the line siya. Ayan. Tapos kung may tanong kayo, 165 viewers, hello. Tapos kung may tanong kayo about sa price, PM nyo na lang ako. 2014 Starex, Grand Starex, 172 hi viewers, 179, 187 viewers, 193 viewers, 205, ang dami nyo na Wala po tong issue. 209 viewers, 214 viewers. Ayan. 2014 Grand Starex, automatic, 47 mileage niya. Then, next naman, Grand Starex 2017, kulay itim. Automatic din siya. Pag may tanong sa price, PM na lang ako. Hi, 244 viewers. Ayan. Automatic, wala tong issue. Ayan. Then, meron kami dito 2018 commuter. 2018 commuter for only 770. 770. Hello sa 304 viewers. Ayan. Commuter 2018, 770. Nissan 2020. Sariwa. Yung loob niyan, mga naka-plastic pa. For only 900,000, 2020 Nissan NV350. Hi, 361 viewers, 362 viewers. Ayan. 375 viewers. Then, next naman natin is commuter and GG. Commuter 2020. For only 950. 950. 2020 Sariwa. Gagamitin na lang. Ay, sa 419 viewers, 425 viewers. Pag may tanong, lahat naman dito sa amin is negotiate pa during viewing. Ay, sa 455 viewers. Then, eto naman is Nissan NV350 2018 Faye. Nissan NV350. Si Faye is nasa 751 2018 Sariwa.
Mileage niya, 47K. Makinis yung katawan, wala siyang dent. Ayan siya. Hello sa 514 viewers. Yan. Purugan muna tayo, then proceed tayo mamaya sa mga sedan. Ito sold na.